Yan po mga katambay. Grabe nga po yung yelo. Ilang araw na pag-ulan ng yelo dito sa amin. Ano? Grabe nga po. Ilang araw na po ito. Yan, kahit saan. Residential po ito pero nilubog na sa yelo. Ayan mga katambay. Tignan nyo itong sasakyan na ito, lubog na. Yelo na. Ito yung harap ng aming building. Grabe. Ito na po ang kakasadahan sa mga oras na ito. Ito po kung di ako nagkakamali, pang 3 days na po ito. Ayan. Pang 3 days na mga katambay. Continuous snowing po. Imagine. Pantatlong araw na to na ganito. Dire-diretso. Ayan. Hello? Yung mga kotse halos lumubog na sa yelo. Yung gawido na yun. Let's go there, the other side. Mga katambay, nakapamalakasan tayo. Tindi itong jacket na to. Pang negative 50 to. Ating jacket. Sponsor lang po to ng ating kaibigan. Salamat Marlon Linan for the jacket. Ginamit niya na po ito sa Lapland nung magpunta siya doon. So let's see the situation here. Ito yung kalsada papasok dun sa trabaho ko. Grabe. Yung deliver na to, hirap na hirap siya. Deliver yan dun sa resto na pinapasukan ko. Hirap siya kasi nga, ayun o. Ayan siya. Hirap siya mag-deliver. Very hard, ha? It's very hard to push, ha? It's very hard to push. I will help you a little bit. Yeah. This is going to
This is going to Dylan. Dylan. Tulungan natin siya saglit. Shit. Hirap talaga yun. Wait just a little bit. Okay, I will push it. 1, 2, 3. Tulungan po natin siya. Para lang. 1, 2, 3. Parpak. Pull it there. Pull on the other side and then I will push it here. Yeah. Okay? You go there, that side, then I'm here on the other side. Alright. Okay, manage that, right? Alright, tinulungan po natin siya mga katambay. Yan o. Maraming yelo. Ito yung deliver niya eh. Yung delivery siya, yan. Di-deliver yan doon sa resto na takipad. Di-deliver po yan doon sa resto na pinapasokan ko. Medyo tumulong tayo konti. Napalaban ako ron ah. Matindi ito po ng suot yung jacket mga katambay. Negative 50 kaya nito. Wala. Grabe, ganda. Ganda, diba? Ayan po, kaganapan dito sa ilang araw na pag-snow. Pero ang ganda. Ganda ng paligid. Namumutik-tik. Alam niyo bang pagkaganto nag-i-snow hindi masyadong malamig? Kumbaga manageable mo siya. Kaya siya. Ang masama nito pag nawala yung snow, doon na lalamig. So ayan. Ayan ang paligid. Let's walk a little bit far to that side. So ayan. Grabe. Tambay. Alright mga tambay. Winter Wonderland. Finland. Ipo dito sa amin. Masaya pag gaganito eh, masaya. Madaming lumalabas. Actually madaming lumalabas na pin pag gaganito. Mamaya hapon madami na yan. Mag-ano sila, mag-sledding. Sledding pala tawag doon mga tambay, yung may board sa ilalim ng puwet, sledding pala yun. Sledding ang tawag. Pasensya na. Tagal-tagal ko na dito, magsasampung taon na ako. Hindi ko pa alam yun. Hindi kasi ako palalabas. Trabaho bahay lang ako pag ngayon lang ako naglalabas dahil ay natuto tayo mag-vlog. So, Lalo. Dudulas pa ako. Sarap. Sarap po dito mga katambay. Sarap. Kung pwede ko lang iwi itong yelo, iwi ko dyan sa Pinas para malamigan kayo eh. Shoutout pala sa mga subscribers ko. Maraming salamat sa inyo. At sa lahat po ng mga nanood ng huling video ko about dun sa kung paano ako nakapunta din sa Finland. Maraming salamat po. Dami na views. Kulang 500 na po. 500 views na po tayo ron. Maraming salamat po. At susunod na content po natin doon gagawa tayo yung about salary naman, salary. Kung magkano ba yung salary ng isang cook
kung ikaw bago pa lang dito sa Finland, yun po ang ating i-content sa susunod. Medyo busy pa kasi ako ngayon, nag-aayos akong gamit. Pauwi po ang Pinas kaya medyo busy. Iikot na tayo sa gawidan. So maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking last video. At sana may natutunan kayo ron. Basta ang sikreto lamang po sa paghahanap ng trabaho, maging ma-research lang po tayo. Maging ma-research at makakakita po tayo ng maayos na trabaho, walang masyadong gastos. At higit sa lahat, hindi tayo maluloko pag tayo nag-research ng tama. Lalo na kung yun ay para sa ating sarili. Ganoon lang po, nag-search lamang ako. Nag-search lang. Search lang online. Hindi ko rin nakalain na matatawagan po ako doon. Ang ganda Ganda ng kabila. Doon ako nag-vlog nung nakaraan, last time. Matatandaan nyo. Diyan ako nag-vlog last time. Diyan ako nag-vlog. So, medyo pataas yan bundok. Kaya gano'n. Hello. He's trying to make some way. Ayun kasi wala sila madaanan. So kailangan sila maglagay ng ng daan. Ganun dito So kailangan mo pagka may sarili kang bahay dito, medyo may kahirapan din kasi lalo na pag ganitong may snow. Kailangan mong linisin yung buong paligid ng bahay mo. Ganon. Dahil kung hindi, lulubog ang bahay mo sa snow. So maganda yung may sariling bahay. Pero pag gantong winter, mahirap. Lamig. Okay, so pauwi na tayo mga tambay. Pinakita ko lang sa inyo yung kapaligiran. Meron daan dito. Try natin dito. Shortcut. Okay, let's go. Wala. Madilim pagka ganito. Madilim pala pagka front camera, madilim. Madilim siya. Hindi ko alam kung bakit ganun yung camera ko sa main camera. So yun nga mga katabay, muli maraming salamat dun sa mga nanood ng aking huling video. Marami pong salamat sa inyo. At mag-upload pa po tayo ng video na makakatulong sa inyo. I mean, kamukha nun, yung mga aspiring cook dyan o chef, kung gusto nyo magpunta dito, dali lang naman. So yung next vlog natin, yung salary, para may idea kayo. Hindi ako wala kayo na idea kung magkano i-ano natin. Namumutik-tik sa yelo ang kapaligiran. Sarap magpadulas dito. Sledding. Hindi na tayo makakatambay.
Time check po tayo mga katambay. It's 11:41 po na tanghali dito. 11:41 lang. Pero madilim. So yung mga katambay, meron para rito coronavirus testing center. Ayan o. Coronavirus testaus. So sabihin mo yan, coronavirus test center. So doon po yan. Yan sa building yan natin. Coronavirus testaus. Yan, dito po. Itong building na to. Itong building na to yung testing center ng coronavirus. Malapit lang pa sa amin. Dati po wala yan. Ito yung corona test center. Dati po wala yan. Here. Here you go. Yun. Tama ito. Yung coronavirus test center. Yan. Ito. Yan. Odo tatasaya sa motori. Hindi nakasulat doon. Odo wait daw. So meron palang malapit sa amin na coronavirus test center. Nabalita ako na yun, pero ngayon ko lang siya nakita. Tampa residential to. Lahat. Ay, grabe. Ito na yung sa amin. Ito daw ba't nakataka? Bakit siya makaprone na natin? Dahil mabuha siya ng daan kasi yung building namin. Yan. Building namin sa bahay. Ito ng yellow. Wala mga katambay. Kaya tayo. Salamat muli pa lahat po yung mga katambay. Salamat sa akin. Salamat sa mga bago ko new subscribers. At sa mga silent followers. Salamat sa inyo. Nakita po muli tayo sa next vlog. Ito po ang inyong katambay. New vlog. Katambay. See you next video. God bless.